Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bilong. Taong 1970, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, nakatira si Bilong sa isa sa pinakamalaking bayan sa Luzon. Ang pangunahing hanap buhay na kinamulatan niya ay ang pakikipagkalakal ng mga produkto sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na sa labas ng Pilipinas. Ipinanganak siyang mayaman pinuno, subalit dahil sa ganid at ambisyon ng kanyang mga magulang, ang yamang yon ay nawala. At sa kasalukuyang panahon, si Bilong ay namumuhay na lamang kasama ng mga ordinaryong tao. Dito, natuto siya kung papaano makaraos at kung papaano magtiis kapag walang-wala. Magmula rin noong nalugi sila sa lahat ng aspeto ng pagnenegosyo, ang kanyang mga magulang ay tuluyan na ring nagpatiwakal sa buhay hanggang sa hindi niya na yon nakita pa. May mga kadugo naman silang umampun sa kanila ng mga kapatid niya. Ang problema, hindi niya nagustuhan ang pamamalakad ng mga ito. Gusto sila nitong kontrolin sa lahat ng bagay, kaya katagalan, nagpasya na lamang siyang mamuhay ng mag-isa. Sa isip-isip ni Bilong, mas makakabuti yon dahil unang-una, siya ang magdidikta sa kanyang sarili. Hindi rin siya magkakaroon ng kaaway sa araw-araw dahil lamang sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Nung ginawa niya ito, hindi may pagkakaila na kahit mahirap, naging masaya siya. At sa paglipas ng mga buwan at taon, natuto na rin siyang mamuhay gamit ang sarili niyang mga paa. Makalipas ang halos kalahating dekada, may napundar na si Bilong na mumunting tahanan sa lugar kung saan siya lumaki. At sa tulong ng mga dating kaibigan ng kanyang mga magulang, nagkaroon siya ng trabaho kahit papaano. Hindi kalakihan ang sweldo, pero kung iisipin, sapat na yon para sa kanya. Akala nga niya, ganun na lamang siya hanggang sa pagtanda, pero lingid sa kanyang kaalaman, may mga mangyayari pang hindi inaasahan na darating sa buhay niya. At nag-umpisa ang lahat noong nakilala niya ang tiyahin niya na siya namang kapatid ng kanyang ama. Dumayo ito sa kanilang bayan para puntahan siya. Ang sabi nito, gusto na siya nitong kunin para dalhin sa kanilang probinsya kung saan nandoon ang mga magulang niya. Inilahad din ito na nasa katinoan na ang mga ito at halos 1 taon na sila nitong hinahanap. Ngunit sa halip na sumunod, nakipagmatigasan siya rito. Ang rason niya, matagal na niyang tinalikuran ng kanyang mga magulang. Hindi na rin niya gusto na yon ay makita pa dahil natuto na siyang mabuhay nang wala ang mga ito sa tabi niya. Subalit nang marinig ito ng kanyang tiyahin, agad itong lumapit sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, "Kahit bali-baliktarin mo ang mundo, mga magulang mo pa rin sila. At kahit sabihin mo na natuto ka ng mabuhay nang wala sila, meron ka pa ring utang na loob na dapat natanawin. Huwag mong pairalin ang katigasan ng ulo mo, pamangkin. Dahil madalas, yan ang gumagawa ng maling desisyon. Nauunawaan mo ba ang mga sinasabi ko? Obligasyon mo bilang anak na sumunod at isa yan sa iyong mga utang na loob." Akala ng tiyahin niya, mapapasunod siya nito sa mga salita. Pero nang marinig niya ang lahat ng gusto nitong sabihin, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Wala ho kayo sa poder at sitwasyon ko para magsabi niyan. Pakisabi na lang sa kanila, masaya ako na buhay pa sila. Pero kahit na ano ang kanilang gawin, ang desisyon ko ay hindi na magbabago. Hindi ko kayang iwan ang mga pinaghirapan ko." Matapos nun, kagad niyang isinara ang pintuan ng bahay niya. Ang tiyahin naman niya, narinig na niyang naglakad papalayo hanggang sa hindi niya na ito maramdaman pa. Inakala niya na doon na magtatapos ang lahat, pero pagtungtong ng gabi, nakita niya itong nakaupo sa labas ng bahay. Hindi ito umiimik kahit sa puntong kaharap na siya nito at paulit-ulit niya na itong tinatanong,
Nagtagal ito roon ng halos 3 araw hanggang sa mapansin na ito ng kanyang mga kakilala. Kapag nasa trabaho sila, hindi maiwasan ng mga ito na magtanong ukol sa tiyahin niyang gabi-gabi nilang nakikita. Ang sabi pa ng mga kasama niya, hindi kumakain ng matandang yon, kaya posible itong mapahamak kung hindi niya ito patutuloyin. Dahil sa kanyang mga narinig, nagkaroon siya ng interes na muli itong kausapin at sa pagkakataong yon, sinigurado niya na magiging mahinahon siya. Pagka-uwi niya ng bahay kinahapunan, hindi niya ito doon nadatnan. Marahil ay meron itong pinuntahan, kaya matyaga niya itong hinintay hanggang sa sumapit ang takip silim. Ngunit lumubog na lamang ang araw, di pa rin niya ito nakikita. Ang ginawa niya, bumalik na lamang siya sa loob para doon maghintay. Bandang 8:00 na ng gabi nang makita niya itong mabilis na naglalakad. Pagdating nito sa harapan ng bahay, kaagad itong umupo sa pwesto kung saan niya ito palaging nakikita. At nang magawa na ito ng tiyahin niya, dali-dali naman niya itong nilapitan. Nahihiyaman, sinikap niyang magkaharap silang dalawa. Maya-maya pa, nang makalapit na siya rito, seryoso siyang nagtanong ukol sa dahilan ng pananatili nito. At nang marinig ito ng tiyahin niya, mahinahon itong sumagot sa kanya ng, "Dahil lubos kang kailangan ng iyong mga magulang. Mahina na ang tatay mo, Bilong. Kailangan na kailangan ka niya. At bilang panganay, sa'yo nakatadhana ang lahat. Umuwi ka. Tutulungan kitang baguhin ang iyong tadhana. Hindi nararapat ang mga katulad mo sa ganitong antas ng buhay." Nang marinig niya ang sinabi nito, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata. Batid niya na hindi ito nagbibiro at anuman ang tadhanang yon, malakas ang kutob niya na ito ay para sa kanya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, kaagad na tumayo ang tiyahin niya. Sinamahan siya nito papaloob ng kanyang bahay para tulungan sa pagliligpit. At habang ginagawa nila ito, inilahad nito kung kailan sila aalis at kung saan sila tutungo. "Bukas ng madaling araw, pagtilaok ng manok, aalis tayo. Malayo-layo ang babaybayin natin, kaya kailangan mo itong paghandaan. Sa dulong parte tayo ng probinsya ng Quezon pupunta, ang lugar na kinamulatan ng ating mga ninuno at angkan. Doon, malalaman mo kung anong kahulugan ng ating mga napag-usapan kanina. Handa ka na ba? Matulog ka ng maaga, pamangkin. Ikondisyon mo ang iyong katawan." Pagkatapos nitong magsalita, kaagad na yung lumabas. Pagdating nito sa lugar kung saan ito tumatambay, nakita niya itong biglang umupo habang dahan-dahang ipinipikit ang mga mata. Ayon sa kanya, halos hindi niya maisip kung papaano nakakatulog ng gano'n ang tiyahin niya. Unang-una kasi, malamig sa labas, walang bubong, at hindi angkop ang postura nito sa pagpapahinga. Sumapit ang 3:00 ng madaling araw, ginising siya ng mga katok ng tiyahin niya. Pagbukas niya ng pinto, nadatnan siya nito na papungay-pungay pa ng mga mata. Kaya naman para mahimasmasan sa antok, inutusan siya nito na maligo. Pagkaraan ng kalahating oras na paghahanda, tuluyan na nga silang umalis. At ang tanging gamit lang nila noon sa paglalakbay ay yung hinaram niyang kabayo sa kanyang kaibigan. Hindi kasi sila maaaring sumakay sa sasakyan dahil bukod sa gipit sila sa pera, masyado ring malayo ang pupuntahan nila. Dahil dito, kung kaya't mano-mano nila itong nilakad. Sa mga unang oras ng paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Si Bilong ang naging sakay ng kabayo habang ang tiyahin naman niya ang humihila rito. Ilang beses na rin niya yung sinabihan na makipagsalitan sa kanya pero masyado itong mapilit. Kesyo matibay ang kanyang resistensya, hindi siya basta-bastang napapagod at kung ano-ano pang dahilan.
Hindi naman naniniwala si Bilong sa mga sinasabi nito. Gawa ng yung tiyahin niyang yun. Nasa edad 50 anyos na kung hindi siya nagkakamali. Sa mga panahon kasing yun pinuno, si Bilong ay nasa 18 anyos na. Kaya kahit papaano marunong na siyang tumingin sa sitwasyon ng kanyang kapwa. Dagdag pa niya na, inaasahan niya noong makikipagpalitan nito sa kanya bandang alas 7 o kaya pagkapahinga nila. Ngunit sumapit na lamang ang alas 8 ng umaga, tuloy-tuloy pa rin sila sa pag-usad. At ang tiyahin niya, ni hindi man lang niya nakitaan ng bakas ng pagod. Kung hindi niya pa ito pinakiusapan na kinakailangan na nilang kumain ng almusal, hindi pa yun titigil sa paglalakad. Kalaunan, nang makahanap na sila ng pwesto, kaagad naman niyang niluto ang baon na kanilang daladala. Isang buong karne ng manok ang kanyang niluto, sa paniniwalang sasabayan siya nito sa pagkain. Ngunit nang maihanda na niya ang lahat, laking gulat na lamang niya nang bigla itong dumukot ng sarili nitong baon. Tiya, hindi ka man lang nagsabi na may baon ka pala. Pinagluto mo pa ako ng marami. Heto manok, mainit-init pa ho. Pero nang marinig ito ng tiyahin niya, tumangulang naman ito habang tinatanggihan ng kanyang alok. Hindi ako kumakain yan, pamangkin. Salamat na lang. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito niya napansin ang pagkain nito na mamasa-masa at kulay dugo. Wala itong kanin, purong karne lang ang kanyang nilalantakan. Walang ideya si Bilong kung ano ito, pero ang kutob niya, isa yung galang hayop, posibleng baboy ramo o hindi naman kaya'y usa. Kaya naman imbis na magduda, ipinagpatuloy na lang din niya ang pagkain niya. Sa loob ng 2 araw pinuno, hindi niya nakitang kumain ang kanyang tiyahin ng pagkaing dala niya. At dahil dito, kung kaya't marami siyang naitabi, hanggang sa makarating na sila sa probinsya ng Quezon, sa lugar kung saan namulat ang kanilang mga ninuno at angkan. Kagaya ng kwento ng kanyang tiyahin, ang baryo ay malawak. Marami ring nakatira at halos parang lungsod lang ito kung titingnan. Masigla ang bawat taong naroon, palaging may ganap. Madalas din ang saudan, kaya ramdam na ramdam niya ang buhay rito. Subalit pagdating nila sa bahay ng kanilang angkan, nagduda siya sa kanyang mga nasilayan. Ang bahay sa lugar na yon ay parang mga patay. Walang kabuhay-buhay, tila bang kinalimutan na ng panahon. Paglapit nila sa bahay, kagad niyang nakita ang paglabas ng 2 lalaking may edad na. Kulukulubot na ang mukha nito, hindi maganda ang kanilang suot, at higit sa lahat, kitang-kita sa kanilang muka ang bakas ng matinding paghihirap. Matapos naman niyang masilayan ang ganoong kalagayan, di niya maiwasang mapatanong sa kanyang tiyahin. Ang buong akala niya kasi, nakakaluwag-luwag sa buhay ang mga ito, ngunit base sa kanyang mga nakita, mukhang kabaliktaran yon ng lahat ng kanyang inaakala. Tiya, sila ho ba ang pamilya natin? Akala ko ba nakakaluwag tayo? Bakit naman ganitong bumungad sa akin? Hindi ko sinabing nakakaluwag kami sa buhay pagdating sa aspeto ng salapi. Ang sinabi ko sa'yo, nakakaluwag kami. Pero hindi ito sa paraan at sa estado na alam mo. May mas higit pang yaman pamangkin kumpara sa yaman ng salapi. Yan ang tatandaan mo. Matapos nitong magsalita, kaagad na silang tumuloy. Habang binabagtas ang daan, minabuti niya na manahimik na lamang. Di na siya nagsalita pa dahil alam niya na ang kinakailangan niyang gawin ay masaksihan mismo ito ng sarili niyang mga mata. Pagpasok nila sa loob ng bahay, kaagad na bumungad sa kanya ang kanyang mga magulang. 5 taon na ang nakakaraan pero sariwang-sariwa pa rin ang mga itsura nito sa kanyang alaala. Kaya kahit baguhin ito ng panahon, patuloy niya pa rin itong makikilala. Pagpang-abot ng kanilang tingin ng tatay niya,
Dito na bumuhos ang emosyon na matagal na niyang kinikimkim. Hindi may pagkakaila na mahal niya ang kanyang ama. Kaya nang makita niya ito, lahat ng galit, puot at pagsisisi ay bigla na lamang nawala sa isip niya. Walang sabi-sabi, dali-dali niya itong nilapitan habang mangiyak-ngiyak na tinatanong. Ang buong akala niya kasi, pumanaw na ito nang mawala ito sa sarili nitong bait at nagpatiwakal. Pero mali pala siya. Tay, kumusta na ho kayo? Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi ito kaagad sumagot. Ngumiti lang ito sa kanya, bakas sa mukha ang matinding kagalakan na parabang matagal na nitong inaasam ang kanilang pagkikita. Ayos lang naman ako, anak. Pasensya ka na ha, kung nagkaganito ang ating pamilya. Pero huwag kang mag-alala. Naniniwala ako na balang araw, may babalik mo rin silang lahat. Ikaw ang pag-asa ko para maitama ang lahat ng mga pagkakamali ko. Matapos nitong magsalita, dito na nagpakilala sa kanya ang namumuno sa angkan nila. Ayon kay Bilong, na sa kanilang lahi may mga tinatawag na Oscar Diaz. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin nito. Pero base sa ipinaliwanag ng tatay niya, yon ang punong namamahala sa kabuuan ng angkan. Iisa lang din ang pwedeng maging Oscar Diaz at hindi rin biro ang pinagdadaanan para lamang makuha ang titulong ito. Nang marinig niya ang tungkol dito, kagad niyang hinanap ang taong tinutukoy ng kanyang ama. Maya-maya pa, dito niya nakita ang isang matandang lalaki na may mapuputing buhok. Kapansin-pansin din ang mapuputi nitong mga mata na parabang isa itong bulag. Subalit nang makaharap niya na ito, napagtanto niya na wala itong kapansanan. At ang mas nakakapangilabot pa, hayag sa mukha ng matanda ang presensya ng kamatayan. Kagad itong lumapit sa kanya. Hinipo ang pisngi niya habang umaangil ng malalim. Napansin din niya na kahit matanda na ito, wala itong bakas ng panghihina sa kanyang katawan. Masaya ako't nakita ko ang aking apo sa ika-5 henerasyon ng angkan. Bilong ang pangalan mo, hindi ba? Mula ngayon, tatawagin ka namin bilang Ungay. Yan ang pagkilala na ikaw ay ganap ng kasapi ng ating angkan. Matapos nitong magwika, dumukot ito ng maliit na kutsilyo sa kanyang bulsa na siya namang iginilit nito sa hintuturo niya. At ang dugong umagos doon, iminarka niya sa noo ni Bilong. Pagpahid nito ng matanda, nagulat siya nang mapansin niyang hindi ito tumulo, bagkus parang sinipsip ito ng kanyang balat. Dala ng kuryosidad, kagad niyang hinawakan ng kanyang noo pagkapahid dito ng matanda. At doon niya nakumpirma na wala ngang bahid ng dugo kagaya ng inaakala niya. Sa sobrang pagkagulat niya noon, hindi niya maiwasang magtanong sa matandang kaharap niya. Subalit di pa man ito nakakasagot. Bigla siyang napaluhod nang paluin siya ng kahoy sa likod ng tuhod niya ng isa sa mga kadugo nilang nanonood. Pagramdam niya ng sakit, napaluhod na lamang siya sa sahig. Hindi siya sumigaw o umiyak, bagkus ay pilit niyang pinipigilan ang hapdi na kanyang nararamdaman. Ang una noong sumagi sa kanyang isipan, hindi niya kailangan magpakita ng kahinaan sa harapan ng mga kadugo nila na bago niya pa lamang nakilala. Kailangan niyang maging matapang upang kilalanin siya ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nakalayo na ang Oscar Diaz bago pa man niya yun muling masilayan. At nang mapansin niya ito, tsaka siya nilapitan ng kanyang ama habang nagwiwika sa kanya ng, "Isang kabastusan ang magtanong sa namumuno sa ating angkan. Sa susunod, anak, magdahan-dahan ka.
Isipin mo ang iyong limitasyon. Sa gayong paraan, hindi ka mapapahamak. Basta tatandaan mo, natatangi ang ating angkang kinamulatan sa lahat ng klaseng pamilyang alam natin. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang sila tumuloy sa silid kung saan siya maninirahan. Malapit lang ang kwarto sa silid ng kanyang mga magulang, kaya hindi na rin siya gaanong nag-isip pa. Dumaan ang mga araw. Dito niya nakita ang katangi-tanging pamumuhay ng angka nila. Malayo ito sa kanyang mga nakagisnan dahil hindi sanay ang mga ito na makipagkalakal. At para mabuhay, kinakailangan nilang mangaso ng kanilang mga pagkain. 3:00 pa lamang ng madaling araw, marami na sa mga kalalakihan ang tumutungo sa bundok para manghuli ng mga hayop at para mangalap ng mga bungang kahoy na pwede nilang kainin. Ito ang nagsisilbi nilang pantawid sa gutom, kaya kahit walang salapi, sila'y malusog at hindi sila katulad ng mga tao sa baryo. Ngunit ang ipinagtataka niya, bakit karamihan sa mga bungang kahoy ay dinadala sa bahay nila? Dito ito iniimbak ng kanilang mga kadugo, subalit madalang din naman sila roong kumuha. Dala ng kuryosidad ni Bilong, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamasid hanggang sa isang gabi, may nadiskubre siyang hindi isang normal na pangyayari. Bandang 11:00 ng gabi, nagising siya dahil sa tawag ng kalikasan. Nasa labas ang kanilang palikuran, kaya obligado siyang tumungo roon. Ngunit pagbukas pa lamang niya ng pinto, sumambulat sa kanya ang isang kaduda-dudang pangyayari. Imbis na tahimik na bakuran ang sumalubong sa kanya, nadatnan niya ang kanilang mga kadugo na nasa labas, pabulong na nag-uusap-usap habang nakaharap sa isang malaking siga na may kawang may kumukulong tubig. Hindi kalayuan sa mga ito, naroon ang namumuno sa angkan, tahimik na nagmamasid, kasama ang dalawa nitong katiwala at tagapayo. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, hindi ito nagsalita ng kahit na ano. Literal na hindi siya nito pinansin, pagpapakita na wala silang ginagawang masama. Ngunit nang maibaling niya ang kanyang tingin sa matandang namumuno, bigla itong napangiti habang pasimple siyang kinakawayan, senyales na gusto siya nitong palapitin. Kaya kahit matindi na ang pagpipigil, nagpasya siyang lumapit. Ang nais niya kasi, magpaalam na muna rito bago tumuloy sa kanyang gagawin. Ngunit nang magkaharap na ang dalawa, ang sakit ng tiyan niya ay biglang nawala. Guminhawa ang kanyang pakiramdam, animoy may isang milagrong naganap. Maupo ka sa tabi ko, Apo. Sabay natin saksihan ng pagpapala ng gabing ito. Ang mga makikita mong huhubog sa iyo at magbibigay katotohanan sa lahat ng palaisipan na iyong nararamdaman. Nang marinig ito ni Bilong, hindi siya natakot. Sa halip, napuno ng kuryosidad ang kanyang isipan. Gusto niyang masaksihan ng lahat, kaya nanatili siya. Maya-maya pa, tahimik na siyang umupo sa tabi nito. At sa pagbigay ng hudyat ng matanda, dito na nagsimula ang selebrasyon noong gabing yon. Pagkulo ng tubig sa kawa, hindi na nagdalawang isip ang mga kadugo niya na kunin ang 2 labi ng taong itinatago nila malapit sa malaking siga. Maitim na ang balat ng mga ito at sa estado ng mga labi, mukhang sinunog muna yon bago linisan. Paglubog nito sa kumukulong tubig, tahimik na nagmasid ang mga naroon hanggang sa nagsimula na itong bumula at lamunin ng malaking apoy. Pagkatapos nun, dali-dali nitong inahon ng karne, kasabay ng paglagay nila rito ng isang malaking tadtaran. Doon, nakita niya ang 2 mga ngatay na kanina pang naghihintay sa labi. At nang makalapit na yun sa kanila, tinadtad nila ito na parang karne ng hayop. Walang bakas ng pandidiri,
indikasyon na sanay na silang gawin ito. At sa halip na mag-alanga ng mga mangangatay, para bang natutuwa pa sila sa kanilang mga ginagawa. Habang tinatadtad nila ang bangkay, halos kumalat na sa ibabaw ng mesa ang mga dugong nasa labas ng sistema nito. Sa bawat pagtagari nito sa katawan, tumatalsik papalayo ang mga maliliit na parte ng laman loob at karne. Nakakapangilabot itong pagmasdan pinuno, kaya pinili niyang tumingin na lamang sa ibang bahagi ng lugar. Pagkatapos ng nangyaring pangangatay, dito na pumila ang mga kadugo nila. May mga bitbit itong plato na gawa sa kahoy at igiisang baso para pansalok sa dugong tumutulo sa mesa. Nakakapangilabot ang mga tagpong yon pinuno sa kadahilan ng hindi niya sukat akalain na gano'n ang kanyang madadatnan. Hindi nagtagal, nang makuha na niya ang lahat, dito na rin hinatid sa katabi niyang matanda ang 2 pugot na ulo ng kanilang mga biktima. Akala niya kung ano lang ang gagawin dito ng lolo niya, pero paghawak nito sa ulo, dito niya nakita ang abnormal na pagbuka ng bibig nito. Ayon sa kanya, bukod sa normal nitong labi, kapansin-pansin din ang hiwa nito sa ilong na umabot sa pagitan ng mga mata. Kakaiba ang hiwang yon, para itong isang pangkaraniwang bibig na may mga abnormal na ngiping nakapaikot. Nang ibuka ito ng matanda, kagad niyang nakita ang pamumula ng mga mata nito at mabilis na pagputla ng kanyang balat. Matapos nun, sinakmal nito ang ulo at nilunok niya ito ng buo. Doon, nakita ni Bilong ang parang ahas nitong leeg na dahan-dahang tumutulak sa ulo patungo sa kanyang tiyan. At nang malunok na ito ng Oscar Diaz, kaagad nitong kinuha ang natitirang ulo para lamunin ulit ng buo. Kitang-kita sa mukha nito na labis itong nasisiyahan sa kanyang mga kinain na para bang matagal niya na itong hindi natikman. Kalaunan, nang maubos na ang pagkaing nakahapag, huminga ito ng malalim habang dahan-dahang bumabalik sa normal ang kanyang anyo. At pagbaling nito ng tingin sa kanya, bigla itong napangisi kasabay ng pagwika nito ng, Simula sa gabing ito, kailangan mong tanggapin kung ano tayo at kung ano ang pinagmulan mo. Ito ang realidad ng ating angkan. Kupkupin mo ito na para bang dito ka namulat. Aasahan ko ba ito sa iyo, apo ko? Nang marinig ni Bilong ang sinabi ng matanda, halos hindi siya makasagot. Patid niya na hindi niya ito maaaring tutulan sa kadahilan ng posible itong magdulot ng hindi maganda para sa kanya. Kaya naman kahit walang ideya sa kanyang mga nakikita, pinili niyang sumang-ayon. Nang makita naman ng matanda ang kanyang sagot, marahan siya nitong tinapik sa balikat bago ito tumayo at naglakad kasama ang kanyang mga pinagkakatiwalaan. Pagkatapos, tsaka pa lamang bumalik ang tawag ng kalikasang kani-kanina lang ay milagrosong nawala. Kaya kahit gusto niya pang manatili, napilitan siyang tumungo na sa palikuran. Pagdating niya roon, dito niya pinag-isipan ang lahat. Batid niya na hindi yun ang simula at hindi rin ito ang katapusan. Sa paglipas ng mga araw, hindi na gaanong nakikihalubilo si Bilong. Madalas na rin siya kung magtungo sa bayan para magpalipas ng oras habang nag-iisip ng malalim. At sa kakababa niya sa lugar na yon, may mga tao na siyang nakilala. Ang mga itong tinutuluyan niya kapag gusto niyang kalimutan ang lahat ng karumal-dumal na bagay na may kaugnayan sa kanilang angkan. Ngunit dahil sa pangyayaring yan, hindi niya inaasahang makakagawa siya ng isang maling desisyon. Pagkaraan ng isang buwan, ang mga taong nilalapitan niya ay kanya na ring pinagkatiwalaan. Tuwing hapon kapag nagkakainuman sila, inilalahad niya ang madidilim na sikretong nagmula sa angkan nila.
Hindi naman yun gaanong pinapansin ng mga kaibigan niya. Gawa ng parang isang malaking biro lang ito sa kanilang mga mata. Subalit ang hindi alam ni Bilong na lahat ng pangyayari ay pawang panlalaro lamang ng mga nilalang. Isang hapon, nang muli niyang makita ang kanyang mga kaibigan, napansin niya na parang tahimik ang mga ito. Wala yung binabanggit sa kanya na dati-rati masaya siya nitong sinasalubong kapag bumababa siya. Kaya naman nung mapansin niya ito, hindi na rin siya nagsalita. Tahimik niya itong nilapitan hanggang sayayain siya ng isa sa mga ito na tumungo sa bahay na madalas nilang tinatambayan. Sa kanilang paglalakad, wala itong gaanong inilahad. Lahat tahimik, pawang maiging nakikiramdam sa bawat isa. Nang mapansin naman yun ni Bilong, dito na siya nagdesisyong makipag-usap sa mga taong yon. Bukod kasi sa hindi niya maatimang ganoong sitwasyon, di rin siya sanay na umakto ng gano'n ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Tanong ko lang mga tol may problema ba kayo? Ba't kayo nagkakaganyan? Hindi ako sanay na ganito tayo. Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, tsaka ito sumagot ng, "Pasensya ka na Bilong marami lang kasi kaming iniisip. Sa ngayon, sumunod ka na muna. May mga bagay kaming gustong ipakita sa'yo." Dahil sa sinabi nito, hindi na siya sumagot. Minarapat na lamang niyang sumunod hanggang sa makarating na sila sa bahay kung saan sila tutungo. Doon, nadatnan nilang nakasara ang pinto at parang walang tao sa loob. Medyo kaduda-duda rin ang ihip ng hangin sa lugar, kaya medyo nakakaramdam na siya ng mga pag-aalangan. Ang kaso lang dahil nga sa tiwala, sumunod pa rin siya. Pagpasok nila sa loob ng bahay, sumalubong sa kanya ang 7 kataong nakasuot ng itim na talukbong. May mga hawak itong tungkod at sa kanilang mga katawan nakaukit ang simbolo ng 3 paningin. Nagbabanggit din ito ng mga orasyon na parabang meron itong pinaghahandaan. Dahil sa kanyang mga nakita, dito na siya umalma. Kagad siyang nagtanong at nagpumiglas. Ngunit bago pa man siya makalabas, nagkusang magsara ang pintuang dinaraanan nila. Mabilis na binalot ng kadiliman ang loob ng bahay hanggang sa magsimula ng sumindi ng kusa ang mga sulong nakasabit sa dingding. At sa muling pagsilay niya sa mga panauhing yon, nakita niya itong hindi na nakasuot ng talukbong. Bagay na naging daan upang malaman niya ang pagkakakilanlan ng bawat isang naroon. "Sino kayo? Anong kailangan niyo sa akin?" Ngunit sa halip na sumagot, ngumisi lang ang mga ito habang nakatingin sa kanya. Bakas sa mga mukha nila ang matinding tuwa, na parabang ang pagkakataon at panahon ay umaayon sa kanilang kagustuhan. Maya-maya pa, dito na nagsimulang magsalita ang isa sa mga matatandang bumungad sa harapan nila. "Hindi mo alam kung sino kami? Hindi man lang ba sinabi ng lapastangan mong ama ang tungkol sa amin? Kung gayon, ako na ang magpapakilala sa aming angkan. Kami ang isinumpang pamilya ng Oscar Diaz na iyong kinikilala. Ang tinatawag mong lolo, purong kapatid ko. Hindi ko na siya nakausap magmula noong nagkahiwalay kami. Sinubukan kong ipadaan sa mga mensahe ang aking hangarin, ngunit hindi niya ako pinaunlakan. Nilamon ng kapangyarihan ng aking kapatid. Tinalikuran niya ang mga taong minsan lang naghangad ng konting pagbabago. Nagdulot ito ng kamatayan sa amin. Nakakatuwang isipin, hindi ba? Ang aming kinakatakutan, ang saring aming dugong pinagmulan. Kaya ang pagdating mo Bilong sa amin ay nangangahulugan ng malaking pagbabago." "Ha? At ano naman ho may tutulong ko sa inyo?" Nais kong kumbinsihin mo ang aking kapatid. Ilahad mo sa kanya ang mga nalaman mo tungkol sa madilim na kasaysayan ng ating pamilya.
Sabihin mo sa kanya, hindi kami ang totoong banta. Huwag kang mag-alala. Bawat detalye ng mga sasabihin ko ay ako na mismo ang magbibigay sa iyo. Alam ko namang hindi mo ko bibiguin. Pagkasalita nito, kagad nitong pinalabas ang isa sa mga tauhan nitong kanina pang nakatayo sa parte ng bahay kung saan nilalamon ng matinding kadiliman. At nang makalakad na yon patungo sa lugar kung saan may mga sulok, nakita niya ang dalawang babae na pamilyar sa kanya. Walang iba, kundi yung mga kapatid niyang nawawala. Labis niyang ikinagulat ang mga nasaksihan niya. Gawa ng ni minsan hindi niya inakalang magkasama lang pala sila sa iisang lugar. Hindi ko sila pinapakita para takutin ka. Bagkus ay para makuha ang katapatan mo. Mahirap na magtiwala ngayon ng walang pinanghahawakan dahil marami sa mga tao ay traidor at hindi mapagkakatiwalaan. Pero sa pamamagitan nitong mga kapatid mo, wala kang dahilan para talikuran ako. Sundin mo ng maigi ang lahat ng ipapagawa ko at nangangako ako na hindi ko sila sasaktan. Ngunit sa oras na ako'y iyong pagtaksilan, makikita mo ang katawan nila na nakasabit sa labas ng baryo. Walang buhay. Nagkakaintindihan ba tayo? Pagkatapos nito, tsaka naman umalis ang nilalang na may hawak sa mga kapatid niya. Narinig niya pa yung tinatawag ang pangalan niya, pero wala siyang magagawa. Hindi naglaon nang masabi na nito sa kanya ang lahat, tsaka siya nito pinauwi. Paglabas niya ng sentro, napansin niya ang kanyang sarili na tulalang naglalakad. Isip siya ng isip ng plano, pero walang sumagi sa kanya na paraan kung papaano niya maililigtas ang mga kapatid niya nang hindi pinagtataksilan ang angka nila. Halos ilang araw din yung gumulo sa kanyang isipan hanggang sa dumating na ang araw na napag-usapan. Dahil dito, kung kaya't walang nagawa si Bilong kundi kausapin ang kanilang pinuno. Itinao niya ito sa oras ng hapunan upang walang maghinala sa kanya at para hindi siya pagbawalan na makalapit sa matanda. Habang nagaganap ang pagdiriwang, tahimik lang naman siyang nagmamasid mula sa tabi nito. Doon, nakita niya ang 4 na labi ng tao na dahan-dahang inilulubog sa loob ng kawa. Nakakapandiri man ito kung titingnan, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Abala siya noon sa pagkuha ng pagkakataon, hanggang sa dito na nga sa kanya umayon ang panahon. Pagbaling ng tingin ng Oscar Diaz sa kanya, bigla itong nagtanong ng, Malayo yata ang tingin mo, Apo. Batid ko na may problema ka. Balak mo ba yung ilahad sa akin? Dahil sa sinabi ng matanda, kagad naman siyang sumang-ayon. At dito, inilahad niya ang kanyang mga nalalaman ukol sa kasaysayan ng pagtaksil ng kapatid nito. Subalit di pa man siya tapos sa pagsasalita, dito na siya pinatahimik ng tagapayo ng matanda. Lahat kami alam namin ang tungkol dyan. Hindi mo na kailangan pang ulit-ulitin. Ang pagkakamali ng aming angkan ay hindi na mababago pa. Ang mahalaga, may natutunan kaming aral sa mga nangyari. Tama ka, Bilong. Naging padalos-dalos kami noon. Pero ang ginawa ng aming pinuno ay bagay lamang at tama. Sa pamamagitan ng kanyang desisyon, naituwid namin ang pananaw ng lahat. Nawala ang pagkakabuklod-buklod at tumibay ang paniniwala namin sa bawat pasya ng kasalukuyang namumuno. Wala kang alam sa sakripisyo na ginawa niya. Kaya wag mong ipagdiinan sa kanya ang mga pagkakamaling hindi siyang may gawa. Dagdag pa nito na, hindi malabong magkaroon sila ng ugnayan ng kapatid nito, kaya posibleng nagkasabwatan silang dalawa. Kaya naman bago pa lumala ang sitwasyon, kaagad siyang ipinahuli ng tagapayo. Dali-dali siyang sinunggaban ng 2 nilalang na pinagkakatiwalaan nito, sabay gapos sa kanyang mga paa at kamay.
Mabilis din siya nitong dinala sa tahanan ng tagapayo kung saan siya lilitisin. Pagdating nila roon, kagad nitong isinarado ang bahay upang hindi sila marinig ng anumang tagapagmasid na nagkukubli sa labas. Pagkaraan ng ilang minuto, kasalukuyan na siyang nakaluhod sa harapan ng mga ito, hindi malaman ang kanyang gagawin. At sa tabi niya naroon ang isang nilalang na may daladalang karit na gawa sa buto ng tao ang hawakan. Kakaiba rin ang anyo nito, kaya halos hindi niya yon matitigan. Alam niya na kapag nagkamali pa siya, hindi magdadalawang isip ang nilalang na yon na pugutan siya ng ulo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na nagsimulang magtanong ang tagapayo ng kanilang pinuno. Ayon sa kanya, lahat ng sinasabi nito ay hindi maipagkakailang totoo. Sinikap niya noong itago ang katotohanan, ngunit sa bandang huli, wala na rin siyang nagawa pa kundi aminin ang kanyang mga pagkakamali. Habang umiiyak, dito niya na inilahad ang kanyang dahilan. Nabanggit din niya sa tagapayo na hawak nito ang kanyang mga kapatid, kaya wala siya sa lugar para tutulan ang nais nitong ipagawa sa kanya. Mariin din niyang inilahad na sa sandaling mabigo siya, papatayin nito ang dalawa bilang kabayaran sa kanyang pagtaksil. Kaya naman ang marinig ito ng tagapayo, kagad itong nakipag-usap sa mga kalahi nilang may malawak na kasanayan pagdating sa ganoong bagay. Halos buong magdamag din silang nag-isip ng paraan hanggang sa dito nila na perpekto ang kanilang plano. Ayon sa tagapayo, susundan nila ang nais mangyari ng kapatid ng kanilang pinuno. Ibibigay nila ang lahat ng nais nito upang hindi nito paghinalaan ang bawat kilos ni Bilong. Magpapanggap din silang walang kaalam-alam. Nang sa gayoy hindi ito maghinala at magduda. Alam nito na matagal nang may tagapagmasid ang kauri nila sa pugad, kaya posibleng lahat ng kanilang ginagawa ay maingat na nitong pinag-aaralan. Nang marinig naman ni Bilong ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapasagot dito ng, "Kung may tagapagmasid nga kagaya ng sinasabi ninyo, posible kayang nakita na nila ang mga nangyari? Paano ko pa maitutuloy ang inyong plano kung alam na nila ang tungkol dito?" Tayo pa lang ang nakakaalam nito, Bilong. Kaya huwag kang mag-alala. Ang mga tagapagmasid nila ngayong gabi ay amin ang nahuli at inalisan ng memorya. Magtiwala ka. Hindi mabubulilyaso ang plano nating ito. Dahil sa sinabi nito, kagad niyang tinanggap ang kanilang plano ng walang pagtututol. Alam niya na katiwa-tiwala ang tagapayo, kaya hindi niya marapat na pagdudahan ang desisyon at mga nalalaman nito. Pagtungtong ng madaling araw, lahat ng ipinapakuha ng kapatid ng Oscar Diaz ay ibinigay sa kanya. Hindi rin ito nagdalawang isip na magbigay ng mga kahinaan na alam nilang pinaniniwalaan ng kalaban nilang nilalang. At pagkatapos nun, binigyan siya nito ng 2 araw para matunton ang kinaroroonan ng kanyang mga kapatid. Mahalaga ang misyon, kaya kailangan niya itong gawin ng malinis at mabilis. Babala pa ng tagapayo na sa sandaling mabigo siya sa kanyang gagawin, hindi maghihintay ang kanilang hukbo para sa kanya. Alang-alang sa ikabubuti ng marami, nakahanda itong magsakripisyo ng mga inosenteng kaluluwa kung kinakailangan. Dahil dito, kung kaya't mabilis siyang kumilos. Pagbaba niya ng baryo, kagad niyang pinuntahan ang bahay ng kanyang mga kaibigan. Doon, nakita niya ang mga ito na tahimik na naghihintay sa kanya. Pagsilay naman ng mga ito, tsaka pa lamang yun nagsikilos na parabang hindi ito nagpapahalata. Kaya si Bilong naman, nagpatuloy sa paglalakad na parabang walang nakitang kagulat-gulat. Pagpasok niya sa loob ng bahay, dito niya nakita ang kapatid ng pinuno ng angkan. Kanina pa yun naghihintay sa kanya, na parabang hindi ito mapakali sa mga bagay na malalaman niya. At nang maibigay na nga niya ang detalye,
bakas sa mukha nito ang matinding kagalakan. Pinuri siya nito at hinangaan. Animoy kumbinsido talaga yon na siya ay ganap nitong kaibigan. Matapos nilang makapag-usap, tsaka niya itinanong ang tungkol sa kalagayan ng kanyang mga kapatid. Nang marinig naman ito ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na sumagot. Inilahad din ito sa kanya na naroon lang ang mga kapatid niya, kaya wala siyang dapat na ikabahala. Sa tamang panahon, Bilong, kapag nagawa mo na ang lahat, muli mo na silang makakapiling. Pasensya ka na kung kinakailangan ko itong gawin. Hindi ko ito gusto. Ngunit ito lamang ang paraang alam ko upang hindi mawala ang tiwala ko sa iyo. Naunawaan ko ho kayo. Pasensya na. Nang marinig naman ito ng matanda, tsaka siya nito pinaalis. Binigyan din siya nito ng sapat na pera para naman kahit papaano ay mabili niya ang lahat ng pangangailangan niya. Siya nga pala, bumalik ka rito mamayang gabi. Isasama ka namin sa mga magmamanman. Ituturo mo sa kanila kung saan matatagpuan ang pugad ng aking kapatid. Wala kang dapat na ipangamba, sapagkat ang lakad na ito ay makasisiguro kung ligtas ka. Hindi ka nila makikita at hindi ka nila mararamdaman. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa isip-isip noon ni Bilong, yun na ang pagkakataon na sinabi sa kanya ng matandang tagapayo. Alam niya na kinakailangan niya itong gawin upang mailigtas ang kanyang mga kapatid. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, kagad niyang ipinakalat ang mensaheng kanyang nalaman. Nang matanggap ito ng kanilang pinuno, kagad nitong inabisuhan ng lahat na gawin ng mga nakasanayan nila. Wala rin yung pinalakad na grupo upang makasiguro na hindi mabubulilyaso ang plano ng kanilang kaaway. Pagsapit ng hapon, bandang 5:00 pa lamang, umalis na siya sa kanilang lugar. Nang marating niya ang pugad ng kapatid ng pinuno nila, bumungad sa kanya ang mga tauhan nitong sasamahan niya. Bago sila kumilos, maingat nitong ibinahagi ang kanilang mga gagawin. Ayon sa kapatid ng Oscar Diaz, papanatilihin nila ang sapat na layo sa pugad nang sa gayoy hindi maramdaman ang kanilang presensya. Talasan din nila ng maigi ang kanilang paningin upang mapaghandaan ng mga kalahi nitong posibleng maglibot noong mismong gabi. Matapos ang nangyaring pag-uusap, mabilis naman silang umusad. Sumapit ang 9:00. Ang kanilang pangkat ay nasa lugar na kung saan sila magmamanman. Dito, nakita nila ang kanilang mga kadugo na abala sa paghahanda sa pagsapit ng gabi. Kalaunan, nang dumilim na ang paligid, nakita nila ang kanilang pakay na naglalakad patungo sa bahay na itinuro niya. Dahil dito kung kaya't hindi na sila nagtagal pa sa lugar. Sa isip-isip ng kanyang mga kasama, nakumpirma na nila ang tahanan nito, kaya wala nang dahilan para manatili sila rito. Pagbalik nila sa kuta, inilahad ng mga tagapagmasid ang kanilang mga nasilayan. Wala itong kaide-ideya na hindi sila ang totoong nagmamanman. Kaya 2 oras bago sumapit ang hating gabi, nangyari na nga ang hindi inaasahan. Habang nagpupulong, may mga narinig silang sigaw at mga yapak na papalapit. Humihingi ng tulong ang biktima, kaya kung hindi nagkakamali ang pinagsisilbihan niya, yon ay kalahi nila. Dala ng pagkagulat at pag-aalala, dali-dali nitong tinigil ang lihim nilang pag-uusap. Paglabas nito ng bahay, bumungad sa kanila ang mga kamag-anak nito na kasalukuyang nagtitipon-tipon malapit sa liwasan. Hindi yun kumikilos ng sila-sila lang, para bang meron itong kinakatakutan. Kaya nang mapansin ito ng kapatid ng Oscar Diaz, hindi ito nagdalawang isip na lapitan ang mga kalahi nila. Si Bilong naman noon,
Mabilis nang tumakas dahil alam niya na may kalalagyan siya sa oras na maabutan siya ng kahit na sino sa mga ito. Pagdating niya sa isang bahay na malayo sa mga nilalang, dito niya nakita ang tagapayo ng pinuno ng kanilang angkan. May mga kasama itong mandirigma habang dahan-dahang naglalakad, bitbit ang isang aswang na napaslang nito. Ayon sa kanya, na yung nilalang na hawak nito ay wala ng katawan. Literal na ulo at gulugod na lamang yon. Nakakatakot itong pagmasdan dahil sa pamamagitan nito, alam niya kung gaano kahalang ang kaluluwa ng nilalang nakaharap niya. Paglapit ng tagapayo sa kanya, bigla nitong itinapon na parang basura ang katawan ng napaslang nitong biktima. Bilong, sumama ka na sa amin at alam namin kung nasaan ang iyong kapatid. Ikaw ang magliligtas sa kanya, kaya tatagan mo ang iyong sarili. Dahil sa sinabi nito, kaagad naman siyang tumugon. Nababahala man sa posibleng mangyari, alang-alang sa kanyang kapatid, ginawa niya ang mga bagay na nung unay sa tingin niya'y imposible. Pagkilos nila, kaagad silang sinalubong ng mga aswang na purong nagmula sa kanilang dugo. Buong puwersa nitong sinunggaba ng kanilang mga kasama, ngunit wala itong naging panama sa mga bantay nilang gabunan. Sa loob ng 7 minutong pag-usad, hindi na niya mabilang ang namatay sa bawat lugar na kanilang pinupuntahan. Maya-maya pa, pagdating nila sa tahanan na pinaghihinalaan nitong nagsisilbing kulungan ng kanyang kapatid, walang pagdadalawang isip nilang sinira ang pinto nito. At nung tuluyan na nila itong mabuksan, dito tumambad sa kanila ang mga kapatid niyang nakagapos habang umiiyak. Hindi kalayuan sa mga ito, naroon ang 2 aswang at 8 sigbi na nakagapos sa tali na kanilang hawak. Sa isang kisap mata, agad nitong pinakawala ng mga sigbi na hawak nila hanggang sa sumugod na ito patungo sa kinaroroonan nila Bilong. Kaya nang makita ito ng mga gabunan, buong lakas nila itong sinalubong. Hindi sila nag-alangan na paslangin ang mga sigbin, alinsunod sa utos na iginawad sa kanilang lahat. Pagkalipol nila sa mga ito, tsaka nila sinunggaba ng mga bantay hanggang sa mapununan nila ng saksak at kagat ang buo nitong katawan. Pagsilay naman ni Bilong sa mga nangyari, dali-dali niya itong nilapitan at kinalagan. Bilisan mo! Kailangan natin makalis dito sa lalong madaling panahon. Wika ng isa sa mga gabunang nagbabantay sa kanya. Pagkatapos nun, kaagad itong lumabas para magbantay. Ayon sa kanya, na habang pinapakawalan niya ang 2 niyang kapatid, rinig na rinig niya ang mga paglalaban sa labas. Nakakatakot itong pakinggan pero kailangan niyang mapanatili ang lakas ng kanyang loob upang hindi siya panghinaan. Maya-maya pa, nang makalaga na niya ang 2, tsaka sila mabilis na umalis. Paglabas nila ng pugad, doon nila nakita ang lahi ng kapatid ng kanilang pinuno na dahan-dahang nalilipol. Nakakalungkot yon para sa kanya, lalo pat sa iisang lahi lang naman sila nagmula. Gayunpaman, hindi sapat ang pagkakaroon ng iisang dugo upang mapatawad ang kasalanan ng mga nagtaksil. Alam niya na kinakailangan nila itong pagbayaran, kaya hindi ito nagbigay ng anumang dagok sa kanyang kalooban. Nang makauwi na sila, nadatna nila ang Oscordias na naghihintay. Kasakasama nitong huling pangkat ng mga gabunan na nakatalagang tumulong sa kanila sa sandaling hindi na nila makontrol ang sitwasyon. Pagsilay naman ito, kaagad yung napangisi habang naghihintay sa kanilang pagdating. At nang magkaharap na sila, kaagad silang nagbigay pugay sa Oscordias habang inilalahad ang magandang balita. Tagapayo, abisuhan mo ang ating mga gabunan na huwag lipulin ang kanilang angkan. Itira ninyo ang kapatid ko sapagkat meron pa ako sa kanyang kailangan.
Nang marinig ito ng tagapayo, isang uwak ang biglang lumabas sa likod ng parte ng leeg nito. Kagad itong lumipad ng napakabilis hanggang sa hindi na nila yon nakita pa. At pagkaraan lang ng ilang segundo, bumalik ito kasabay ng pag-uwika ng tagapayo ng, Naipadala ko na ho sa lahat ang mensahe. Makakaasa ho kayo na hindi nila lilipulin ang lahing tumalikod sa atin. Punong tagapamahala, ano na ho ngayon ang binabalak ninyo? Wala pa naman siya ngayon. Malalaman mong lahat kapag nagkausap na kami ng kapatid ko. May mga bagay na siya lang talagang makakasagot. Pagkatapos nito, haharapin niya ang kanyang parusa. Mamamatay siya at masasaksihan ito ng lahat ng kasapi sa ating angkan. Hindi natin siya pananangisan, kundi ipagbubunyi natin ang kanyang magiging kamatayan. matapos nitong magsalita, kagad na itong pumasok sa loob ng kanyang bahay. Sila Bilong naman, nanatili sa labas, matyagang naghihintay sa pagdating ng kanilang mga kauri. Maya-maya pa, sa pamumuno ng kanyang ama, dumating ang pangkat bitbit ang katawan ng taong muntik magmanipula sa kanya. Habang papalapit, ramdam na ramdam niya ang matinding galit sa mga mata nito. Kaya para makaiwas, hindi niya na yun tiningnan. Kagad niyang dinala sa loob ng silid ang kanyang mga kapatid, kung saan naroon ang kanyang ina na kanina pang nag-aalala sa kanila. Mula roon narinig niya ang usapan ng magkakadugo, ukol sa parusa at magiging kahinat na ng angkan na matagal na panahon nang kumakalaban sa kanila. Pagsapit ng sumunod na araw, dito niya nabalitaan ang nalalapit na pag-usap ng dalawang namumuno sa magkalabang angkan. Magaganap ito sa bahay ng pinuno nila, kaya nang marinig niya ito, dali-dali siya roong pumunta. Walang nakaharang sa pagnanais niyang makinig, gawa ng alam ng lahat kung ano ang naging ambag niya. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nakita niya ang magkapatid. Yung isa nakaluhod, habang nakapasok sa makapal na tipak ng kahoy ang kamay at binti nito. May nakatali rin itong kadena sa kanyang katawan upang makasiguro na hindi yun makakatakas. Ngunit ang ipinagtataka niya, na kahit nasa ganun itong kalagayan, para bang hindi man lang ito nakakaramdam ng takot sa sinasabi ng kapatid nito. Yun bang parang dito kumbinsido na siya ay mamamatay? Akala niya sa ganoong kaisipan lang kumakapit ang pag-asa nito. Ngunit ang hindi nila alam, may mas malalim pa palang dahilan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap, nang masabi na ng pinuno ng angkan ng lahat, bigla itong tumawa na para bang dala ng matindi niyang desperasyon. Matapos nun, tsaka ito tumahimik, kasabay ng pagsagot nito ng, Naisahan mo nga ako. Pero kagaya ng nangyari sa angkang dinadala ko, malilipol din ang bawat isa sa inyo. Hindi ko pa ba nasabi na hindi kami nag-iisa? Wala kayong ideya sa aming pinagdaanan at wala kayong kaalaman sa aming mga kaibigan sa labas ng aming angkan. Ang pagkatalo namin ay magdudulot ng mas matinding kalbaryo sa bawat isa sa inyo. Kaya magsipaghanda kayo. pagkasambit nito ng mga katagang yan, tsaka ito nagsimulang magdasal ng mga orasyon. Nang marinig naman ito ng Oscar Diaz, kaagad nitong pinigilan ang kanyang kapatid. Ngunit bago pa man siya makalapit, nagsimula na itong sumuka at lumuha ng dugo. Huli na nang malaman nila na ang orasyong binanggit nito ay para sa pagpinsala ng kanyang laman loob. Hindi ito kayang pigilan ng anumang lunas, at sa oras na makumpleto ang mga buhay na salitang bumubuo rito, tanging kamatayan ng nilalang na sumambit ang magaganap. Kaya naman nang makita ito ng kapatid nito, hindi na ito nagpumilit pa na isalba ang nalalabi nitong buhay.
Pagbagsak ng katawan nito, nakita nila na hindi na yon humihinga. Ngunit sa halip na pagdalamhatian, iniutos ng Oscar Diaz na itapon ito sa uka na pinaglilibingan nila ng mga labi. Matapos nun, kagad itong nakipagpulong sa kanyang mga tagapayo upang alamin kung totoo ang mga sinabi ng kanyang kapatid bago ito bawian ng buhay. Subalit makalipas ang ilang araw, wala namang nangyari. Akala nila doon na magtatapos ang lahat. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, hindi pa dumarating ang kalbaryo na kanilang hinihintay. Pagkaraan ng isang linggo, ang simoy ng hangin ay unti-unti nang nagbago. Nakakalanghap na sila ng panganib, kaya yung mga kadugo nila, gabi-gabi nang naghahanda. Hanggang sa nangyari na nga ang mga bagay na hindi nila inaasahan. 2 araw nakalipas pagkatapos dumating ng hangin na nagdadala ng salot, nagsimulang mawala ang iilan sa kanilang mga bantay tuwing gabi. Kagad nila itong ikinaalarma, kaya naman bago pa sila mapinsala ng husto, naghanda na sila. Ilang araw din nilang hinanap ang mga nilalang hanggang sa malaman nila na nasa ilalim ito ng lupa kung saan sila namumugaran. At nung matuklasan nila ito, alam na nila kaagad kung ano ang kanilang kalaban. Mga abwak ang naghihigante sa kanilang pagkawala. Magsipaghanda kayo. Posibleng marami ng lagusan sa ilalim ng ating pugad. Hanapin nyo kung nasaan ang daan para madali natin silang malilipol at mapapalayas. Pagkautos ng kanilang pinuno, kagad na naghanap na sa paligid ang kanilang mga kadugo. Nagtagal ito ng halos 1 buong araw bago nila matuklasan ang bukana ng lagusan sa labas ng mismong baryo. Napakalawak ng lagusang ginawa ng mga ito, pinuno, sa puntong kapag pumasok ka roon, mataas ang tsansa na maligaw ka. Kaya nang matuklasan nila ang bukana nito, pinag-aralan nila ng maigi ang bawat lagusan na kanilang makikita sa loob. Pagtungtong ng sumunod na gabi, tsaka sila bumuo ng pangkat upang pasukin ito. 30 gabunan ang nagsama-sama para lamang tapusin ang misyon. Habang ginagawa nila ito, nanatili sa pugad ang pamilya ni Bilong. Pero kahit wala silang nakikita noong gabing yon, ramdam nila ang dagundong na nangyayari sa ilalim ng lupa. 1 buong gabi nagtagalang pakikipaglaban ng mga gabunan sa mga abwak na kung saan umabot sa 10 ang napaslang sa kanilang panig. Gayunpaman, lahat ng mga nilalang na nasa loob ng lagusan ay hindi na nakalabas pa. Nalipol nila ito roon bago ito tuluyang tabunan. Pagkatapos nun, tsaka pa lamang sila umuwi. Kumbinsido ang kanilang pinuno na yun ang katapusan ng kanilang problema, ngunit ang hindi nila alam, may kakaharapin pa pala silang matinding problema. Pagkaraan ng 2 araw, may 2 matandang dumating sa baryo nila. Kagad itong tumungo sa kanilang pugad dahil sa kagustuhan itong makausap ng personal ang pinuno ng angkan. Nang marinig naman ng Oscar Diaz ang pagdating ng 2, kagad niya itong tinanggap. Nasaksihan mismo ito ni Bilong, ngunit hindi na siya nag-isip pa ng kahit na ano. Ang buong akala niya kasi, wala lang ito dahil unang-una, nasa lupa sila ng kanilang teritoryo. Subalit, makalipas ang 2 minuto, nagulat siya sa naging resulta ng pag-uusap. Ang pinuno nila ay biglang sumuko rito, kahit kayang-kaya nila itong paslangin kung gugustuhin nila. Pagkatapos ng kasunduan, umalis ang 2 dayo kasama ang Oscar Diaz. At magmula noon, hindi na nila ito nakita pa. Nagdulot ito ng matinding paghihinagpis sa lahat ng kasapi sa angkan, ngunit bawat isa sa kanila ay walang nagawa para ibalik ang nawawala nilang pinuno. Pagkaraan ng 1 buwan, nalaman nila Bilong ang dahilan ng lahat ng yon. Ayon sa tagapayo,
Ang dalawang dayo na kumuha sa kanilang pinuno ay itinalaga ng mas mataas na uri ng angka ng mga aswang. Ibig sabihin, ang utos na nagmumula sa mga ito ay may matinding kabayaran kung ito ay hindi masusunod o kaya'y pagtataksilan. Dahil sa ganoong panganib, kaya nagdesisyon ng namumuno sa kanila na sumuko na lamang. Alam nito na ang kanyang magiging desisyon ay para sa kapakanan ng lahat. Pagkalahat dito ng tagapayo, hindi na nito dinetalye ang karagdagang kaalaman pagdating sa mga nilalang na kanyang tinutukoy. Basta ang sinabi lang nito na sa panig ng kadiliman, may mga nilalang na nakakataas at kumokontrol ng lahat. Sila ang nag-aatang ng parusa sa mga nagkakasala at nagpapanatili ng balanse sa kanilang panig. Ang mga ito rin ang tagagawa ng batas at isa sa mga kinikilalang Panginoon ng maraming lahi ng mga aswang. Matagal nang umiiral ang mga ito upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa mga lahi. Mariin din itong inilahad na kapag kumilos na ang mga nilalang na yon, wala na silang magagawa pa. Lahat ng magiging desisyon nito ay kinakailangan nilang tanggapin kahit hindi ito katanggap-tanggap para sa parte nila. Nang marinig ni Bilong ang sinabi ng tagapayo, dito niya naunawaan ang mas malaling panglihim na nagtatago sa kadiliman. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa ring palaisipan para sa kanya kung ano na ang nangyari sa Oscar Diaz, ang pinuno ng angkan ng mga gabunan.